Hi class, welcome back to my YouTube channel. And for today's video class, this is a very special day for me because it's my birthday, it's my birthday and yes, 29 na. I'm getting older na kids. I'm 29. So, last year na ako nito sa calendar sa akong 20s. No? Last year na ako. So, before anything else, I would like to say thank you first sa mga tao na nag-create sa kagay na sa nag-create sa kagay na sa Facebook, nag-message ako, direct message o katong personal gid nga nag-create sa pagka-birthday. Thank you so much class. And yes, naggamay nga salo-salo na ang salo-saluhan niya. So na ako mga barkada niya ako mga relatives mag-andan ni to celebrate my birthday. Di akong birthday o sa akong kaluhang nga birthday sa akong twin brother. So nasa karon sa barko, but we will mag-celebrate kami utro pag naog niya. So mag-post celebration na lang yung hope this January makanaog siya. No, so mag-celebrate na lang utro. So bro, happy birthday. Yeah, happy birthday. And yes, so thank you so much sa nag-prepare sa mga cake and everything and sa pagluto. Sa pagkaon din, thank you so much ang nag-prepare. So, ulit lang sa mga bisita. So while waiting sa mga akong bisita class, bisita magkita. Kaganina kadlawon, so I got emotional kay pag matag ako pagka 12 kay nag-video ko, nag-busy ko prepare. Pag matag ako pagka 12, ay pa na ako nabasahan nga nag-message day si mama sa ako ang gipost sa Facebook. So nag-message siya dito about nag-reach siya about sa moda ni Kambal. So na emotional lang ko kay kanang wala lang. Basta mama nagani mag-ana na din. So, ano din. Anto nagsunod-sunod na din nag-message ang katong mga friends na sa Facebook. So, I would like to say again, thank you so much. Thank you so much sa inyong pag-greet sa ko ang birthday, sa among birthday sa akong kaluha by the way. So, I'm so blessed to have another year to go to do great things, to do adventure. So, and I would hindi ako kabulugas to yan. Ito sa kanang yan. Mahilak naman nito. Ito kanang I will enjoy this year, another year God gave to me, and I hope that this year would be more productive, more happiness and blessings to my family, and of course family gid akong always gina-wish nga tagaan sila good health and kanang blessings every day. And labi na ako ang mga igsuon nga to sa lagyo si Kambal, unta i-bless pagid siya sa iyang mga plano, i-bless siya ni Lord sa iyang mga future plans, unta nga i-guide siya always. And to my brother sa akong kuya nga i-bless pud siya kay pamilyado na ba siya. And yeah sa ako no. So I'm so happy today. I'm so happy today. Saan say nang sa happy class. I'm so happy because wala lang, birthday good. So, I'd like to say thank you to my father, sa akong papa nga siya ginagluto aning mga pagkaon dahil na. So, bangan, then sa cake to those people who prepared this. Thank you so much. So, gamit sa akong i-invite katana ako mga close friends akong giignan nga mag-anhi. So yeah, kita ninyo sila niya pag mga gabi-gabi na busy pa ang uban, nag-duty pa. So see you few minutes from now.
Time check class, it's 6 in the evening. Hapit na yung panihapon. Umabutot ako mga friends and kauban sa trabaho karon, mga relatives. So, lahat na lang sa ilaan. Before anything else, I would like to say thank you to Ninang Sitas. Salamat kay Ninang sa pa-cake. Ani. Thank you so much Ninang sa pa-cake ug sa gift dayon. To Yusil Jet Labucana for making me this mango caramel cake. Salamat kaayo. Pilit na siya. And to Okab, say pa ito yung kan ma? Okab Bake Shop sa bata siya, mga pastries and cake. So basta dito, thank you for making me this mango cake and kani pa isa cake. So thank you so much Mama and Papa for ani nila nga mga pa-cake. Yeah. So first time na ako nag-birthday class nga upat ka book akong cake. Tagduha mini kambal. So, thank you ma. Thank you. Thank you mama. Hilak na ko. Kakatigo lang naging ko class kay emotional din kay ko. Yeah. Bitasa. Happy lang ko kay. Wala lang. Wait, anong tubig daw ako? Oh. So, see you later class kay nauin ako. Guys, nangabot na gid. Nangabot na gid sila guys. Ano pa si ate. Nangabot na sila. Hoy, ayaw mag-vlog na may ka mo sila. Actually, mo ni ako mga bisita, mo ni sila ang mga VIP. Ako yaw kay kung pag-vlog niya to na kay sila. Mo ni Ko na gid pansin. class, mo gina sila. Kaya para di ka ma. Mo ni ang mga VIP na ako visitors. Wala pang taga-Tabuk. Oy, taga-Tabuk -1 na mo ha. Nanang taga Santol og taga Landing, taga Tabuk -1 na mo. Ang present na kanimo. Ihatag usab kanila ang kapasko kapis kay silang panglawas ug ilabinaw sa niwilin nga to akarang galawig sa kadagatan. Ginoo tabangi usab si Wilin nga magbalipay usab siya. Ug ihatag usab kanila ang kaalang iton. At makayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mag-video ko ah. Wow, una pa jud. Puro lagi magkuara ako. Kirby! Ito na ba makita ni Mama? Nana! Ay! Amo nyo mabi. Ay! Ay! Nagsa... Uy! Gito! Giyop-yop na niya ako kamot! Kakabidyo, klaro kayo. Seryoso kayo tulog guys. Oh? Hindi ka paligod. Panigod. Ano ako, ma'am? Ayaw niya ka. Uy! Taon na! Ang taon na ka. Ano ba na? Ay, may signal sa inyo isa. Dili ba ka pwede ana? Naglaway na. Naglaway na oy. Di pa pwede. Ang man na pag mag-1 na ka. Ha? Pag mag-1 na ka. 6 months. Kilap-kilap ra. Maawit si Kirby mo. Ayaw. Kaluwi, anak, uy. Gisilutan ng bata. Ayaw, uy. Ang kamini. Day, ansay mo. Day, pila mo ka bulan na nakita? Ha? Tarong ka ni Kirby mo no. Tarong ka. Ianggol gid tarong imong naong day kay na. Nakasalalay ang karoon mo dito. Sige ra may Day, kita. isipin mo na, Day, nakasalaya ka YouTube channel dito, Day. O kang ano. Sige ra may kita. Asa mo makita? Bisag asa. Ay, may mga hindi nagsasabi ng mga ano dito, mga kaganapan sa buhay. So yes class, thank you so much for watching and thank you so much sa mga thank you so much sa mga people behind. Thank you so much sa mga nakanis akong birthday. Kanisalaw? Kanisalaw dia. Thank you so much for coming and yes, nagido ka tawo nga nakanis akong birthday ka lang sumbagon ta mga. Nagido ka tawo. Nagido nga wala nakanis akong birthday but I don't know. But thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Johnny Virgin PH, and yung Maestro Bisaya, Kalabugan Vlog. Wala, di na kalito. Kalabugan Vloggers, and yeah, have a great day everyone. Please keep safe. Amping.